Hey guys, it's me Shane and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is tuturuan ko po kayo kung paano maglagay ng sounds effects sa video ninyo. Video ko ganina, ito siya. Kung paano maglagay ng animated button sa video ninyo. So kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo na siya. So punta lang kayo sa YouTube. Tapos, i-search ninyo yung funny laughing sound effect. So, guys, pindutin nyo lang tong, yan, yung tatlong dots. Tapos, pindutin nyo tong share. Ito siya, oh, share. Pindutin nyo yan. At copy link. Back nyo, punta kayo sa Google. Tapos, i-search ninyo tong mp3.com.youtube. Tapos, pindutin nyo tong YouTube to mp3, yung unang mag-post dyan. Yan. Tapos, paste nyo lang yung kinapi natin. Tapos, pindutin niyo yung convert. Tapos, pindutin nyo lang tong download. So, yan guys, punta kayo sa KineMaster app ninyo. Plus 16:9. Pindutin niyo tong media. Pindutin niyo yung camera. Halimbawa, yan. Tapos, yan. Piliin niyo yung audio. Tapos, hanapin niyo yung dinownload niyo dyan. Ayan yung akin. Ang bigat! Yan. So, yun lang po guys. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe. Ganun lang. So, yun lang po guys. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe for more videos. Bye!